Sa kanyang panalangin, binigyang diin ang kahalagahan ng gabay ng Diyos sa mga lider ng bansa. Ito ay nagpapakita ng pagkilala sa espiritual na aspeto ng pamumuno at serbisyo publiko na hindi dapat ipagsawalang bahala. Samantala, ang mga pangunahing miyembro ng gobyerno at mga kasosyo sa pag-unlad ay naroroon upang ipakita ang kanilang suporta sa mga hakbangin. Ang pagtutulungan ng mga ahensya ay ipinapakita bilang isang mahalagang salik sa tagumpay ng mga batas na ito. Karagdagan pa, ang mga batas na ito ay naglalayong itaguyod ang mga karapatan at interes ng Pilipinas bilang isang archipelagic nation. Napakahalaga ng mga ito para sa pagpapanatili ng ating soberanya sa kaagatan. Ang Philippine Maritime Zones Act ay naglalarawan ng mga hangganan ng mga panloob na tubig, territorial sea, at exclusive economic zones. Batay ito sa mga umiiral na batas at kasunduan na nagtatakda ng ating teritoryo. Kasunod ng Maritime Zones Act, isinasagawa ang Philippine Archipelagic Sea Lines Act. Ang layunin nito ay itakda ang mga obligasyon ng mga banyagang sasakyang dagat at sasakyang panghimpapawid sa mga archipelagic sea lanes. Dahil dito, ang mga batas na ito ay nagtataguyod ng proteksyon sa soberanya ng Pilipinas sa kanyang maritime domain. Ang mga ito ay mahalaga upang mapanatili ang integridad ng mga teritoryo ng ating bansa. Kung titingnan, ang Philippine Maritime Zones Act ay naglalawan ng mga hangganan ng ating mga karagatang pag-aari at tumutulong sa pagtataguyod ng ating soberanya. Napakahalaga nito para sa mga karapatan ng lahat ng Pilipino sa ating mga karagatan. Karagdagan dito, ang mga batas na ito ay nagbibigay ng kasiguraduhan sa mga mangingisda na kumikilos sa ating mga karagatan na sila ay makakapagtrabaho ng walang pangamba. Ito rin ay nagagnay sa ating mga local na batas sa mga pandigdigang alatuntunan. Pagsasamalasama ng mga elemento, ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Act ay nagtatakda ng mga ruta sa ating mga katubigan at himpapawid para sa ligtas na pagdaan ng mga banyagang sasakyang pandagat at panghimpapawid. Ito ay nagtataguyod ng mabuting pamamahala sa ating kapaligiran at tambansang seguridad. Samantala, ang mga batas na ito ay naglalayong protektahan ang ating mga yaman sa dagat at pangalagaan ang ating mga likas na yaman. Napakahalaga ito para sa kabuhayan ng mga Pilipino at ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Sa huli, mahalaga ang pagkilala sa ating mga karapatan bilang isang arkipelagong estado sa ilalim ng pandaigdigang batas. Ang pagsasakatuparan nito ay humihingi ng kooperasyon mula sa iba-ibang ahensya ng gobyerno. Bukod dito, ang mga bagong batas ay magkakaroon ng epekto sa mga lokal na regulasyon at batas, kaya't hinihikayat ang pagsusuri at pagbabago ng mga umiiral na alituntunin. Ito ay upang masiguro ang epektibong pagpapatupad ng mga bagong batas na ito.